it now okay? Ha? It's okay. Hindi na pwedeng pagkain. Ha? Hindi kita? Ayan, ipapakita ko na. So, ito na po ang taste test ng aking Salpicao. Salpicao. Harap. With matching ano eh. Rice. Plus the egg. Nakita po nyo kung ilan lang yung portion ng rice na kinuha ko kanina. Ganyan lang. Sarap. Actually, kaninang umaga ko pa po niluto yun. Bago ako pumasok ng trabaho. Since I don't have time na kumain na, itinuloy ko lang ngayon after ng worship service. Kasi nga, sarap. Salpicao. Sarap. Ganun lang po kasimpleng magluto ng salpicao. Babad yung muna siya para yung lasa kumapit dyan sa beef. Masarap po kasi meron kasamang saging. Habang kumakain ka. Yung iba ayaw nila eh. Kailangan right after na lang ng meal. Pero ako, I can do it. Like sabay para mas masarap. Mas preferred ko. With spam.
have a surprise for you. This is my surprise. Say hi. Say hello. Say hello. Si Chico, hindi niya kayang tumalon eh. Only Maya. Right, Maya? Ang bango ni Maya. Amoy aso. Mayang maantot. Si Mayang anturot. Alright. Thank you, Maya. Thank you for watching.